Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. May bago po akong video ngayon. Ito yung kauna-una akong video sa year 2021. Isang magandang master key. So may 3 numbers of combination. Nabili ko ito sa isang junk shop. Bago pa siya, ayan malinis. Ang problema, hindi natin siya magamit gawa ng hindi natin nalalaman yung kanyang combination. So ngayon, ipapakita ko sa inyo paano natin makuha yung kanyang tamang numbers of combination. So ang gagawin natin, bubuksan natin tong cover niya sa likod. Ayan nakita nyo. Ayan So yan, para malaman natin yung tamang numbers of combination. Malapit na siya. Ayan ako, natanggal na natin yung cover So ayan, nakita na natin yung mekanismo niya sa loob. So ayan So ayan, nakita nyo guys. So gumagalaw na yung loob Yun diyan natin makukuha yung combination niya. Ayun po may ikot sa loob pagka ginalaw natin yung kanyang pihitan. So ngayon, ang unang gagawin natin, hanapin natin yung kanyang tamang combination. So the first, ipihit natin siya ng clockwise. Clockwise, padahan-dahan lang. So ayan, subukan na natin ngayon yung ating nakuhang number of combination. Hindi ko na lang ipakita sa inyo guys yung sa loob, gawa ng medyo madilim na po.